Hi guys and hello everyone. For today's vlog, I'm gonna show you the backyard. So yes, papakita ko sa inyo ang backyard kung anong nilalaman nito. So, backyard tour. So ito yung papasokan ng backyard. And there you go. Yan ang backyard. So yeah, from here makikita nyo to. Ito yung sunflower na malalaki. Nalaki din yan ng bulaklak. So, may strawberry. And then, ito yung ito yung ampalaya. Yan yung ampalaya. Yan yung bunga na. And then, there you go. So, we started to plant this ampalaya nung mga around May. First week ng May, tapos June, July. So, ito na yung mga yan. May mga bunga na siya. Yan. So, yung una, pinapatubo muna yung punla. And then, after na tumubo yung punla, sa loob muna siya ng bahay. Yan yung mga bunga, may maliliit, may puting ampalaya. And then, yan. So, pwede nang anihin yung mga bunga at pwede na rin anihin tong mga talbos. Kasi yung mga talbos, yan o, sarap ng mga talbos. There you go. And then, ito naman yung mga kalabasa. So, most likely itong kalabasa maraming daon sa umaga. Kasi doon siya namumulaklak. Ito naman yung bunga niya. And then, meron din kami dito. So, we have the sitaw here. Longbeans. And then, celery. Yan. So, meron din dito yung tawag natin sa Pilipinas is Baguio beans. May mga bunga na siya. Yan. Yeah. And then, we have tomatoes. Yung pang burger. Yung malalaki. And then, meron inverted na kamatis. Yan. O, hinang lang siya. Tapos siya, cherry tomato. There. And then, ito naman yung Roma tomato. Yan yun naman yung normal na ginagamit natin kamatis para sa pang pinakbet. And we have it here, the eggplant, which is there. May bunga na siya. The bunga na nga babasitan. And then, adupitibong bunga na to, the bunga na dita. And, syempre, pangkaraniwang Ilokano tayo. So nga, dati Saluyot na. So, ito yung Saluyot. There, ito sa taman ng tip. Mayroong cucumber. At saka, ni sibuyas. And, at saka Sili. Yun, may bunga na yung Sili. O, malaki. And, yeah. Saka ito, sitaw. Saka, ito, jikalkalo na spinach. Yan. At saka ito naman, yung bell pepper ulit. May bunga na siya. There you go. Saka may carrots. So, usually, ang mga tanim dito sa bakuran is pang pinakbet. Yan, yung bunga niya. Ito yung tinatawag nilang Spanish chilli. Pero masarap siya, masarap ilagay sa pinapaitan. Masipag siyang mamunga. As in, ang sipag, ang liliit lang niya ang baba lang. And then we have the saluyot here. Saluyot, syempre Ilokano, basta Ilokano, ito saluyot na. Saka carrots. Carrots naman yan sa tabi. Then ito yung bell pepper. There. That's the bell pepper. Saluyot ulit. So, hindi lang naman siya, ito yung backyard. Yan. Mostly, vegetable, Pinoy vegetable na tinanim namin. But then, hindi lang naman yan. Kasi, we have it here. Saluyot na nakapaso. Yan. Tapos may mga backyard. There you go. That's our patio. Yan. Saka ito, yung barbecue. Barbecuean. There you go. Saka yan. So, ito yung pinaka
loob ng patio. So from here, dito ka pwedeng maupo at saka yan, titingnan mo yung mga ano ng garden, mga vegetables. So yeah, maganda mag-chill sa gabi, lalo na pag maganda yung panahon. Diyan ako nagti-tiktok, diyan ako nag-chill sa hapon pag mainit, eh maganda yung panahon. So yun, that's our backyard tour. Thank you for watching. So ayun guys, and that's all my vlog for today, our backyard tour. At kung bago po kayo sa aking channel, please don't forget to subscribe, click the like and the tingalingaling button para po kayo ma-notify pag may bago po akong video. I hope you guys enjoy watching. Mahal ko kayong lahat.